In a world that demands your whole being, you need to harness all the energy within you. Then you power up with 100% natural, all organic, amazing barley from Australia. Packed with vitamins, minerals, amino acids, micronutrients and fiber to fight stress and aging. With barley, I'm ready. The amazing new barley. In a world that demands your whole being, you need to harness all the energy within you. Then you power up with 100% natural, all organic, amazing barley from Australia. Packed with vitamins, minerals, amino acids, micronutrients and fiber to fight stress and aging. With barley, I'm ready. The amazing new barley. In a world that demands your whole being, you need to harness all the energy within you. Then you power up with 100% natural, all organic, amazing barley from Australia. Packed with vitamins, minerals, amino acids, micronutrients and fiber to fight stress and aging. With barley, I'm ready. The amazing new barley. Yoshihide has a person who can. With barley, I'm ready. The amazing new barley. The best person who can take good care of you once you get older is the younger person you are now. Does that sound familiar? How about this? Prevention is better than cure. Or this, health is wealth. Indeed, everyone is aware of the importance of achieving a healthy lifestyle. But the real question is it still possible to live healthily in today's world of processed food, much pollution and radiation, plus a stress-filled, fast-paced environment? With I Am Worldwide, it is a big yes, with the power of barley. According to Dr. Yoshihide Hagiwara, a Japanese doctor, scientist, inventor, and pharmacologist, barley is the only vegetation on Earth that can supply nutritional support from birth to old age. It is recognized by science as the most nutritious of all plant foods, containing a broad spectrum of essential vitamins, minerals, amino acids, enzymes, chlorophyll, phytonutrients, and phytochemicals that our body requires for the proper functioning of organs and the immune system. There are 68 micronutrients found in barley leaves, 17 types of minerals, 16 types of vitamins, 17 types of enzymes, and 18 types of amino acids. In a nutshell, what is the power of barley? B is for bone health benefits. Barley is loaded with minerals, especially copper and phosphorus, that can promote bone health. Barley contains a greater amount of calcium compared to common milk. This makes barley a perfect ingredient to improve your bone and prevent related diseases like osteoporosis. A is for anti-cancer and colon cleansing substance. Since it is naturally rich in fiber,
it can boost your intestinal health, hence protecting you from colon cancer. The fiber component of barley decreases your risk of colon cancer by increasing the bulk activity and decreasing the transit time of fecal matter, which makes your colon healthier. It's not only the barley grain which wards off cancer, but the grains are also beneficial because of their superoxide dismutase component. Superoxide dismutase, or SOD, is a type of enzyme that destroys harmful free radicals in the body. Based on a study conducted at the University of Iowa, there is a relationship between the levels of SOD and the occurrence of cancer. Diminished amounts of SOD were found in cancer cells. Researchers concluded that this relationship may help clinicians to formulate appropriate cancer treatments. R. Revitalizes immune system. The vitamin C component in barley is almost 2 times that than oranges. This particular vitamin especially fortifies your defense mechanisms and decreases the likelihood of colds and flu. Iron increases the blood volume and also helps prevent anemia as well as exhaustion. It helps with proper kidney functioning, including the growth and development of body cells. L. Lowers cholesterol and blood sugar. Barley contains an important soluble fiber called beta-glucan. This heart-healthy fiber aids in lowering cholesterol levels and is also found in other grains such as oats. This soluble powder dissolves and binds with fatty acids in the body, which lowers bad cholesterols. Also, a recent study from the Lund University in Sweden shows that barley can rapidly improve people's health by reducing blood sugar levels and the risk for diabetes. The secret lies in the special mixture of dietary fibers found in barley, which can also help reduce people's appetite and risk for cardiovascular disease. E. Expedites healing of the body. After dissolving barley in the body, there are 3 very important constituents which are stored in barley products. First is beta-glucan, second is essential amino acids, and third are fiber constituents, which accelerates the energy in the body with high resolution. Eventually, the body feels relief, which automatically leads to healing therapy in the muscular systems. Also, barley is rich in zinc, which promotes healing. Y. Youthful beauty and energy. Barley is packed with vitamin C, antioxidants, and minerals. All of these are excellent for your skin. It has been proven to reduce inflammation in the body. Do you know the expression, healthy body, healthy skin? The antioxidants in barley help make you look younger. Barley helps to eliminate toxins from the body, giving you the appearance of younger and healthier skin. Need to experience the power of barley? Bone health benefits, anti-cancer and colon cleanse substances, revitalization of the immune system, lowering of cholesterol and blood sugar levels, expediting healing of your body, and youthful beauty and energy? Try I Am Worldwide's barley for the entire family. Amazing pure barley powder, amazing barley capsules, and amazing choco barley for kids. Let this be the start of your healthy living. I am Maritoni Fernandez, and we are in the middle of a barley field here in Swan Hill, Australia. We are giving you the world's best, and this is why I've come all the way to Australia, to show that this is where it comes from. You can't get any better than this. It's more than I ever imagined it would be. It's cold. Well, we think we have the best barley in the world because of our clean irrigation water. Water comes from the Murray River, which is a freshwater river. All our drinking water comes from the Murray River too. So one of 3 factors also is this organic property was a dairy farm before we started growing our certified crops here. So it's full of nutrients, and also the climate is perfect for growing winter cereals. Clean, green, certified organic. When you get to the processing plant itself, the barley smell is so intoxicating. It smells so clean and so fresh, and you can really tell that it just got harvested. And if anything, it feels so healthy. It smells healthy.
It takes up to 3 years to have the farm certified organic. That's going away from conventional farming practices that require nasty herbicides and pesticides. We're certified with NASA, which is one of the Australian certifications for organic. It's quite an intense process. A lot of people say that they have organic products, but actually what they don't understand is how stringent the tests are. They get spot checked. So at any given time, NASA can come over here and pick up barley from their fields, and if they don't pass, their license gets taken away, which means no pesticides, no chemicals, none of that stuff goes into this land. From the time it's grown, all the way up until packing the barley powder and shipping it to us in the Philippines, no chemicals ever touches it. Nutri-Green Australia is actually the only organic barley farm in the whole of Australia. And I am truly proud to say that we are now the sole distributor in the Philippines for Nutri-Green barley. IAM Worldwide gets its barley grass powders from Herbal, which sources them from us at Nutri-Green, so you're guaranteed the best barley grass powders in the world. Ayun, amazing morning sa inyong lahat. Nakikita na ba tayo sa live? Kamusta po ang inyong gabi? Kamusta po ang inyong araw? Happy Thursday to all the people movers here in the Philippines, and happy Thursday na rin naman na. Morning nga lang sa ibang bansa, sa USA, sa Canada, saan pa ba? Morning pa sa Qatar ngayon, morning pa sa afternoon na sa Saudi, Dubai, and saan pa? Kung saan man kayong lupalop ng mundo. Hello sa inyong lahat, most especially po sa ating IAM Worldwide Movers. Grabe. Sige nga, pwede po bang pa-type? Grabe na, on time tayo. Grabe, ang galing. So, hello, Mentor Chona Agulto from Pasig City, I believe. Pwede po bang mag-type po kayo kung saan po kayo nanunood ngayon? Pwede nyo pong i-shout out yung team ninyo. Hello po sa inyong lahat. From Team Blast, Team MVP, Team Eagles Alliance Worldwide, Team
Gome, ano pa ba? Team Lions, of course. Sino pang ating mga team? Please also tag your friends, most especially no kapag meron kayong mga kakilala na they are cautious sila conscious sa health nila. And of course, yung feeling mo na kailangan talaga nila yung barley, yung yung amazing pure organic barley natin, because tonight is the night, another testimonial na naman ang ating matutunghayan. Ayan, sige nga, mag-chat nga kayo. Hello kay Mentor Luz Viminda Ilagan. Saan po kayo? Sige, tag nyo lang po yung kailangan natin na makita nila itong live natin. Kasi iba pa rin talaga kapag live. Hello! Ayan. Or hindi ko lang talaga nakikita masyad. Ayan, nakikita ko na pala. Late lang pala. Ayun. And kasi bakit ko rin tinatanong kung saan kayo nanunood? Kasi kayo po, nanunood naman po kayo from andito po tayo sa Mindanao, Agusan del Sur. Kaway-kaway po sa lahat ng ating mga Aya Movers Mindanao. And of course, sa Luzon. Hello din po sa inyo dyan sa Luzon, sa Norte, sa South, sa City, sa Manila mismo. Manila, tama. And hello din sa ating mga Aya Movers from Visayas, Bacolod, from Iloilo, Dumaguete, Bohol, Cebu, and other provinces, Leyte, other provinces from Visayas. So, daghan pa kaayo sa ngatanan, pero hindi na natin maisa-isa. And, of course, sa ating mga I Am Worldwide Movers International, yung sa ibang bansa, outside the country. Hello sa lahat ng mga OFWs na nanunood, na excited matunghayan yung ating Testimonial Thursday. So, hindi po ako ang speaker for today or for tonight. I am just the host. Thank you so much, I Am Worldwide, sa pagbibigay ng opportunity na mag-host sa event for tonight. Sino dito ang excited? Type, I am excited. Excited ka na ba makilala yung ating mag-testimonial tonight? Sige nga, type nga kayo, I am excited. Ayun. Mas maganda din mas maganda kasi na meron tayong, kunyari, mag-a-agree kayo or makaka-relate kayo, pwede po kayong gumamit ng ating chat box dyan sa live sa Facebook para meron kayong mga reactions, mag-heart-heart kayo para din ganahan yung speaker natin. Okay? Okay lang ba ng ganon tayo? Alright. So, bago po tayo mag-start, of course, my name po is Mentor Catalina Saiza Escuadra from Mindanao. I am a former BPO employee or sikat sa tinatawag na call center. So, and then ngayon, full-timer na po ako sa I Am Worldwide. Kaya sobrang nakakatuwa kasi grabe, itong night na to is all about amazing pure organic barley. We also have personal testimony sa amazing barley natin, like the whole family actually. Pero next time na yan, hindi ako talaga yung mag-share ng testimonies, but yes, 100% sold out po kami sa barley. The whole family sold out na talaga dahil sa products natin. And tonight, ipapakilala ko na sa inyo kung sino yung guest natin. Okay, alam ko, sure na sure ako, excited ka nang makilala siya. Okay, eto, sige nga, type nga, I am ready. Yan. Thank you sa mga nag-heart-heart. Hello, Catherine Bagulor. Hello, Janet Gervasio. Hello, Josephine Umali. Ayan. So, ang ating speaker for tonight, ang siyang mag-share po ng kanyang testimony, walang iba kundi
a public accountant by profession na ginagawa na po ang I Am Worldwide full-time. And you know what? She is also a Sapphire Elite Executive of our company, a car achiever, and of course, a millionaire circle. Please welcome Mentor Joyce Ann Villafuerte Urban. Pasok, Mentor. Hello. Ayan. Hello. I think nakikita ka na. Well, let's Okay na check po. the Facebook. We'll see. Pin. Ayan, nakikita ka na, Meds, sa live. So, take it away. You can share now your testimony, Meds. Ayan, thank you so much sa ating napakagandang host, diba? And sa magandang introduction po, no? Ayan, amazing morning po sa lahat. Amazing morning, movers. Worldwide. So, yun. Tonight po, or today, na nasaan man po kayong banda ngayon, no? I'm going to share with you po yung aking personal testimony regarding our flagship na product, which is the Amazing Pure Organic Barley. Ayan, so sige po, mag-share screen na lang po ako para at least. Okay. Okay. So, ayan po, again, pakilala muna po ako. My name is Joyce Ann Villafuerte Urban. And yes po, I am a meningitis survivor. So, konting background po, no? Nabanggit po kanina ni Mentor Saiza, I'm a CPA by profession, pero never ko pong nagamit yung aking profession, no, to make a living. So, tama rin po yung sinabi niya. I'm a full-time na po doing this business together with my husband. Ayan. So, ito po yung aking husband. Ayan. So, kami po ay na-invite sa ganitong klaseng negosyo or sa barley product because of tao po na hindi po namin kakilala. So, online lang din po namin siya kakilala. Yung husband ko po yung naghanap kasi ng additional source of income before. So, hindi po namin alam na meron na po pala siyang kasamang amazing product. So, yun. Together with my husband, we've been doing this business po full time. So, ayan po, i-share ko po sa inyo yung aking journey po, no? Ito pong pictures na to is last February 10, 2018. So, ayan, yan po yung aking first daughter. During those times po, no, siya po ay 4 years old pa lang. So, yan po, usual po na ginagawa namin every morning. Ayan, gumagawa kami ng breakfast together, di ba? Spending quality time with our daughter. And during that time po, ako po ay yan, pataas na po yung aking lagnat na. So, na-document ko pa po yan from 37.5 to 38.5. And then, hindi ko na po na-picturean. Umabot na po kasi ako sa 41 degrees Celsius po, no? Not knowing po na nung time po na yan, may kakaiba na po palang nangyayari sa akin. So, during those times po, on and off po yung lagnat. Para po siyang trangkaso. Ayan, yung mga symptoms po ng trangkaso, yan, yung mga nanginginig, mataas na lagnat, nag-chills, diba? So, since wala po kaming medical background ni husband, ayan, hindi po namin alam na gano'n na po pala ka-critical yung nangyayari po sa akin. At knowing po na may mataas na po palang tawag dito, mikrobyo or virus po sa loob ng katawan ko. Pero kung iisipin po, no, in a brighter side, thankful na rin po na hindi siya nangyari during this time of pandemic kasi possible po, no, kapag ganyan po yung nangyayari, isipin na agad nila COVID, o diba? So, ayan po yung nangyari sa akin. At knowing po na ito na po pala ako. So, ito po is February 12, 2018. Dinala na po ako sa hospital at exactly mga 2 a.m. po in the morning. So, prior to that po, no, akala po kasi ni husband, yun nga, simpleng trangkaso lang. And then eventually po, nag-pass out na po ako ng ganyan. Yan po, naka-open yung eyes ko. And then para po akong na-stroke. Pero totally po wala na po akong malay niyan.
So imagine niyo po na yung ganyan po itsura ko, para na akong na-stroke, 'di ba? Dumating na po sa point na dumumi na po ako sa bed, nagwiwi na rin po ako sa bed. So sabi nga po nila, baka kunin na daw po ako ni Lord, o 'di ba? So nung nadala po ako sa hospital, sabi po ng mga doctors, hindi rin po nila ma-identify kung ano po ba yung nangyari sa akin. Continuous seizures po. And then dumadating po sa point na nagsusuka na rin po ako. So talagang kala po talaga nila mawawala na ako. Even po yung friends po namin na nagdala po sa akin sa hospital together with my husband, no? So akala po talaga nila, hindi na nila ako masisikatan ng araw, hindi na nila ako makakasama, 'di ba? And then yun po, even po kasi yung mga doctors, hindi po nila ma-identify kung ano po ba talaga yung nangyari sa akin. Wala pong malinaw na sagot. Imagine niyo po, no, sobrang worried po talaga yung mister ko nung time na yun. At saka po yung 4-year-old daughter ko, and also din po yung mga kaibigan namin. So, ayun po, yung post po na yan, yung picture na yan, no? So, yan nga po, sabi nung kaibigan namin, yung mentor namin, friend namin, di ba? Sabi niya, Lord, please, pagilikin niyo po siya. Kasi kahit po siya talagang iniisip na talaga mawawala na po talaga ako. Ayan, so, God is so good po, no? Kasi nakakatawa po, imagine niyo po na dinala po ako sa hospital ng 2 a.m. in the morning. Wala pa pong 24 hours nakapag-respond po ako agad. So, supposedly po pala, dapat dadalhin po ako sa ICU and then lalagyan na po ako ng tubo. Pero since nakapag-respond po yung katawan ko, nakapag-respond ako agad, hindi na po ako nilagay sa ICU, hindi na po ako nilagyan ng tubo. Pero sobrang dami pa rin po talagang pinabit sa akin. Imagine, may mga NGT, catheter, di ba? Dami pa rin po mga aparatos na pinabit sa akin. So, yun po, continuous yung pag-examine hanggang sa nakita po talaga yung nangyari sa akin. Ito po, yung aking medical record, di ba? So, bacterial meningitis. So, yan po yung findings sa akin. So, may mga nagtatanong, ano po bang cause na? Actually, marami pong causes yan. Pero yung sa akin po kasi, in-explain po ng doctor, imagine po and then, ano rin po sa mga ladies natin dyan. Yung sa akin po kasi, nag-start lang po sa simpleng UTI. Ayan, mostly po kasi na nagkakaroon ng UTI, mga babae, di ba? So, ito po, simpleng UTI po, sa sobrang taas po kasi ng infection, yun po infection po, humalo na po sa blood. And then eventually po, yung infected blood po, umabot po siya sa brain. That's the time po, or yun po yung cause po ng aking pagkakaroon po ng bacterial meningitis. So sabi nga po nila, para daw pong nauulol daw, di ba? Parang rabies, parang ganon. Pero hindi siya ganon. Parang ganon lang, di ba? Anyway, so yun po. So nung time po na yan, di ba, para po kasi nag-shutdown yung brain ko. Ayan po, nadalaw ako ng mga kaibigan namin dyan. Pero during those times po, hindi ko po sila maalala. Imagine niyo po, nung pong nagmulat po yung mata ko, na mga 4 p.m. po nung dinala po ako sa hospital noon, nung open po yung eyes ko, hindi ko po maalala kung ano pong pangalan ko, even po yung husband ko. And then tinanong niya nga rin po sa akin, ano, naalala mo na si Shami? Shami po kasi yung pangalan ng daughter namin. So, sabi ko nung time na yun, sino yun? Diba? So, basically po, wala po talaga akong naalala para pong nag-restart po yung brain ko. So, yun po, epekto daw po talaga yun yung nangyari sa akin, meningitis. Imagine yung mentors, no? Ang dami pong mga binibigay sa akin ng mga antibiotics, dumating po sa point na steroids na po yung binibigay sa akin para lang po kumalma ako. Ganun na po kataas yung infection po na nangyari sa akin. Pero yun nga po, God is so good pa rin po kasi hindi na po siya dumating sa point na ipasok ako sa ICU at lagyan po ako ng tubo. Kasi pag ganun daw po, sobrang critical na, parang wala na po talagang chance mabuhay. Kung meron man, sobrang minimal na lang. Diba? So yan po, gruging, kung makikita niyo po dyan, diba, gruging-grugi po yung buho ko dyan, wala pong naintindihan sa mga nangyayari sa paligid ko, aside po sa nilalagyan po ako halos oras-oras ng gamot, diba? So, dyan po, sobrang nabugbog po ako sa antibiotics talaga. Kumbaga, sabi nga nila na high, diba, sa drugs, na medical naman, yung gamot naman siya, diba? So, yan po. And then eventually po, after 2 days, tinanggal na po yung NGT ko yung sa nose. Kasi nga po, doon po pinapadaan yung pagkain ko. So hindi ko po siya natitake every time po napapasok pa lang siya, sinilalabas ko na kaagad. Hindi ko po talaga siya matake. So nung second day po, nung tinanggal yung NGT ko, akala ko po na nagugutom lang ako. And then eventually po, nung pumunta yung doctor ko para i-check ako, and then tinignan niya ganito, sabi ko pa dun sa doctor ko, Doc, para po akong naduduling, nagugutom po kasi ata ako. And then eventually po, nung sinecheck po ako ng doctor ko, sabi niya sa akin,
Naku ma'am, duling ka na talaga, 'di ba? So nangyari sa akin 'yan, yung right eye ko po pumasok. So at first po, 'di ba, parang sobrang nag-worry po ako niyan, and then tinanong ko po kaagad yung doctor ko. Sabi ko, "Doc, permanent po ba ito o temporary lang?" So sobrang worry ko po noon, and then sabi niya sa akin, "Hindi ko 'yan masasagot, pero one thing's for sure, epekto 'yan ng sakit mo or ng meningitis mo." O 'di ba? So yun po, nung tinanggal po yung NGT ko, that's the time po talaga sobrang thankful ko din po talaga na nabigyan po ako ng sobrang napakabuting better half po ni Lord, no? So hindi po talaga siya nawalan ng pag-asa. So nung natanggalan po ako ng NGT, that's the time po na pinainom niya po ulit ako ng barley. So true enough naman po, no, I'm so blessed po talaga na na-introduce po sa amin yung product na yun. Kasi imagine yung mentors, no, pinapainom po ako ng husband ko before po ako bigyan ng gamot sa morning, and then sa gabi bago ako matulog. So 2 sachets po every morning, and then I'm so blessed po kasi yung recovery ko sobrang bilis. Imagine yung barley po kasi talaga, it gave me strength talaga. So sobrang bilis po nung recovery ko, to the point mo, tingnan niyo po ayan. Ito po yung time na to, ito pala sobrang nakakatuwa lang din po, no, na napunta po tayo sa gantong family, which is I Am Worldwide family. Kasi hindi lang po talaga siya business partners lang or negosyo lang talaga or pera-pera lang, unlike ng iniisip ng iba. Diba, nakakatuwa po kasi since God-centered po yung company natin, di ba? Nasa surrounding po tayo ng mga God-centered na tao, yung mga right people po talaga. So, hindi lang po sila pang negosyo, even po dun sa mga hardest point po ng life namin, personally naming mag-asawa, dinamayan po kami ng mga taong kapaligid po sa amin, di ba? Ang mga mentors namin, sila Mentor Jonathan, sila Mentor Sol, yung sila Mentor Jobert, yung mga mentors po talaga namin, even po cross lines. And sobrang thankful po talaga namin dahil yung I Am Worldwide family po talaga, talagang pinaramdam po nila talaga yung pagmamahal po nila sa amin nung time na yan. Even po naman po ngayon, di ba? So nakakatuwa lang po na nandito tayo sa ganitong klaseng business na hindi lang po basta negosyo, di ba? Family po talaga yung treat sa atin. Di ba? So yan po, nung time na nagpapagaling na po ako, di ba, continuous po yan, since continuous po yung pagtitake ko ng barley, and then halos normal ko na pong nagagawa, unti-unti po yan. Take note, mentors, dinala po ako sa hospital, February 12, 2018. Ito po, ilang days pa lang po after, pero ayan, nakapagkilay na ako solo, di ba? Kilay is life, alam niyo naman yan, girls, di ba? And then eventually po, yan, nakakatayo na po ako kahit papano, nakakapunta na po ako ng CR. Sobrang bilis po talaga. Imagine yung mentors, even po yung doctor ko, sobrang amazed na amazed po doon sa bilis ng recovery ko. Sabi niya nga po sa akin, divine healing po. Kasi imagine mentors, no, even po yung doctor ko nagsasabi, sa case ko daw po na yon, 8 out of 10 lang po, yung 8 out of 10 po namamatay talaga. 'Di ba? Kung makasurvive ka, yung dami pong complications. Sa akin po, ayan, sobrang nakakatawa kasi ang bilis po talaga nung recovery ko. Ayan po, yung barley na tinatake ko during those times, 'di ba? Dumating po sa point na nahuli po kami ng nurse po na nagbabantay sa akin, na naka-duty nung time na yun, nakabantay sa akin, 'di ba? So, alam naman po natin, 'di ba, especially po dito sa Philippines, sobrang dami po ng mga medical practitioners na hindi po believer ng mga food supplements. 'Di ba? Hindi po nila lahat, pero most of them po, no, hindi po talaga believer ng food supplements. So dumating po sa point na question po siya or kami nung nurse, sabi po sa husband ko, I quote, diba, sabi niya, "Sir, kung meron po kayong pinapatake kay ma'am na hindi po recommended ng doctor o ni doc, please paki-stop po. Kasi baka daw po magkaroon ng complications." O, di ba? Yun yung mostly na sinasabi nila. Pero since alam po namin kung gaano kaganda yung barley, di ba? Hindi po namin sinunod. Minsan talaga may kagandahan din na nadudulot yung katigasan ng ulo, di ba? So yun po, secretly po, pinapainom ako ng husband ko bago po ako injectionan sa morning ng mga gamot, di ba? Antibiotics, steroids, ganyan. Kasi po kung hindi po ako nagtitake ng barley, possible po hindi ko talaga kakayanin. So sobrang dami po ng binibigay sa akin po na kung ano po mga antibiotics, di ba? And then yun, bago po ako matulog sa gabi. So true enough naman po, imagine mentors, no? Sabi po kasi nila, bago daw po ikaw makalabas ng hospital, minimum na po 3 months pataas bago ka makalabas. Di ba? Pero sa akin po, mentors, ayan, would you believe po, no? In less than 2 weeks, 11 days to be exact, mentors. February 12, dinala ako sa hospital.
February 23 po, ayan po yung time na yun, nade-discharge po ako sa hospital. Clear po ako sa meningitis. O, diba? At take note po, wala po akong complications. Aside po sa, yun nga, yung right eye ko po pumasok. Kasi sabi po ng mga business partners natin, ng mga nurse, diba? Kapag nagkaroon ka daw po ng meningitis and maka-survive ka, diba? It's either daw po hindi ka makalakad, nabibingi, sobrang dami po talagang complications. Pero sa akin po, naka-wheelchair lang po ako dyan, no? Pero nakakapaglakad po ako, di ba? Para lang daw po hindi ako mahilo since ang tagal ko nga daw po nasa kwarto, nakahiga, ganyan. Ayan. Pero sa akin po talaga, yung mata ko lang po yung naging complication sa akin. Other than that po, wala. At ito pa po yung nakakatuwa. Sabi po kasi ng mga mentors natin, ng mga nurse, yung hinahandle nila, ng mga same case ko daw po, kapag nakalabas ka daw ng hospital, it's either sobrang dami mo daw pong maintenance. As in, iba't ibang gamot po, antibiotics, ang dami po. Sa akin, mentors, no, would you believe po, ang binigay lang sa akin ng doctor ko for 30 days is Caltrate. Ayan, Caltrate. If you're not familiar with that po, that's only a food supplement or vitamins po for the bones. That's only for 30 days. Yun lang po, wala pong kahit anong binigay sa akin na nareseta na mga gamot, di ba? Sayang nga po, hindi ko na nahanap yung reseta sa akin. Sana ilagay ko. Anyway, so yun po, wala pong binigay sa akin na kahit ano, yun lang po, Caltrate lang po. Di ba? And then yan, sobrang nakakatuwa po talaga. So yun, ito naman po yung picture na to. Ayan, imagine nyo mentors, di ba? After kung makalabas sa hospital, 2 days lang, ayan, February 25, o di ba nakakapag-date na po kaagad kami ni Mister. Yun nga lang po, no, medyo yung mata ko po hindi pa po okay. Pero bottom line po is normal ko na pong nagagawa lahat. Nakakarga ko na po yung anak ko, nakapaglakad na po ako, nakapag-malling na rin po ako, di ba? Sino po mag-aakala na ilang days lang po, no, nandun ako nakaratay sa hospital na parang akala mo kung na-stroke na hindi mo maintindihan. And then eventually, eto na. Di ba? Sobrang amazing lang din po talaga. And then yan po, ayan, ito naman pong picture na to, di ba? So, March 5 po ito. So, ito naman po, ito po yung eksaktong time po na pumunta po ako sa isang neuro-opta. Kasi yung doctor ko po, since ang problema ko nga po yung mata ko, di ba? After 2 days po, di ba, naduling ako. Pero tingnan niyo, mentors, no, in less than 3 weeks lang po, since nung naduling po ako, ito na po yung mata ko noon. Pero sabi nga po ng doctor ko kasi sa meningitis, since yun nga po yung problem ko, magpa-check po ako sa isang neuro-opta. So, nung time po na yun, nung nagpa-check up po ako, sabi po ng doctor ko, nung tinitignan niya na yung mata ko, no, sabi niya, and I quote ulit, ito kasi yung saktong sinabi niya, sigurado ka po ba na nagka-meningitis ka? Yan po agad yung tinanong niya sa akin. So ako naman nung time na yun, parang sabi ko, Lo, ba't kayo nagtanong ng ganun? Baka mali yung diagnosis sa akin or kung ano man, di ba? So, sabi ko, Dok, opo, kasi dinala ko yung medical record ko. So, ito po yung findings sa akin, ito po, nagka-meningitis ako, blah, blah, blah. And then, sunod niyang sinabi, kasi parang hindi ka nagkaroon. Yung po talaga yung sinabi niya sa akin. So, sabi ko parang, wow, nakaka-amaze. Imagine, even po yung mga medical practitioners, sobrang na-amaze din po talaga. Ang bilis po ng recovery. Take note, less than naman po yun nung nangyari po sa akin yun. Diba? So, sobrang ngayon, up to now po talagang kinikilabutan pa rin po ko every time po na sinishare ko yung goodness ni Lord. Diba? So, nakakatuwa po talaga kasi yan na po talaga yung nangyari sa akin. Yung itsura ko noon, diba? And then ito po, ayan, kung makikita niyo po, diba, nakaka-aura-aura na tayo, diba? So, March 7 naman po, ayan, wait lang. Ayan. So, ito po, pictures po ng March 7 and then March 9. Ayan. Lumabas. Ayan. Kung makikita nyo siya dyan, di ba? Nakaka-aura na po. Nasa CR po ko ngayon. Picture na, di ba? Sino pong mag-aakala na itsura ko na yan, mutik na pong mamatay, di ba? Less than a month. Di ba? So, yan na po itsura ko ng time na yan. So, nakakatuwa po kasi nakakapag-malling na po kami ng anak ko, 'di ba? Kasama ko po yung anak ko nung time yun. Akala ko po hindi ko na po magagawa nung mga time na yan, 'di ba? So sobrang pinagpapasalamat ko po talaga kay Lord. 'Di ba, na nabigyan pa po tayo ng second chance. And then eventually po ito naman March 10, 'di ba, nakakapag-red lipstick na tayo diyan, 'di ba? Kasi alam naman natin, 'di ba? Yan. And then ito po, ayan, dito po tayo.
Kasi di ba po, maalala nyo kanina, nadala po ko sa hospital ng February 12, 2018. Ito po, exactly 1 month. Di ba? Pakitype nga po dyan, mentors, no? 1 month. Okay? So yan po, exactly 1 month po nung ako po lumabas ng dinala ng hospital. So sino pong mag-aakala na yung itsura ko po na yan? 1 month before, yung pong parang na-stroke, na parang hindi na po sisikatan ng araw, 'di ba? Naiiwanan na po yung anak niya at asawa niya, 'di ba, ng sobrang aga. Pero yan na po ako ngayon, yan na po ako nung time na yan. 'Di ba? God is so good po talaga. Kasi nakakatuwa po. Imagine, mentors, no? Sobrang dami po talaga na after that, ang dami pong mga tao na nagbe-message sa akin, nag-PM sa akin, 'di ba? Nagtatanong kung ano daw po ba yung ginawa ko, kung ano ba yung ginawa namin ng husband. At isa lang po talaga yung sinishare namin, no? Prior to that, nag-take na rin po ako ng barley. Though hindi po siya religiously katulad po ngayon. Kasi mostly po sa atin, di ba? Kapag wala tayong nararamdaman, tinitake for granted po natin yung mga katulad ng food supplement na pwedeng makatulong sa katawan natin or makapag-prevent, di ba, sa mga possible na pwedeng mangyari sa atin o sakit sa atin. Kasi akalain natin, isasabi natin, hindi, bata pa naman ako, hindi pa ako magkakasakit. Di ba? Healthy naman ako wala naman akong nararamdaman. Ako po kasi ganun ako before. Not knowing po sino pong mag-aakalang, bata-bata ko lang din po nung time na yun, pero muntik na po pala akong kunin ni Lord. Diba? So hindi po talaga natin masasabi. Dapat po talaga mapalitan natin yung ganong mindset. And then eventually po, I keep on sharing din sa kanila na yun lang din yung ginawa ko. Nagtitake ako ng barley before, and then after, sobrang ganon din, lalo na nung after, di ba? Talagang nagtitake na ako ng barley. And then yun nga po yung dahilan kung bakit ang bilis-bilis ng recovery ko, di ba? Meron pong nagsabi before na hindi ang nakatulong sa'yo yung mga gamot doon sa hospital, bla bla bla. Opo, sobrang malaking tulong din po talaga yun. Nagpapasalamat din po sa siyempre medical attention na binigay sa akin, mga ginamot sa akin, di ba? Pero ang sinasabi ko lang po sa kanila, paano nila may explain yung sobrang bilis ng recovery ko? Diba? So si Barley po talaga, binigyan po talaga ako ng strength, niready niya po yung katawan ko, tinataas na po yung immune system ko para po lahat ng gawin sa akin procedure nung nasa hospital ako, makaya po ng katawan ko. Diba? So yun po yung nakakatawa. Kasi sinasabi ko talaga sa kanila, paano mo ma-explain yung sobrang bilis ng recovery ko? Kasi yung mga medical practitioners ka nagsasabi, pag makalabas ka ng hospital, ito yung mga side effects, ito yung mga complications, ito yung mga pwedeng mangyari. Pero sa akin, hindi, parang normal na agad. Diba? So, yun. Ayan. Hello, Mentor Saiza? Nawala po ba? Ayan, okay na ulit. Ayan. Nawala po yung presentation ko. Presentation mo. Oo, nawala Okay. siya. Sige, wait lang. Ito na lang, Mets. Sabihan mo na lang ako na ini-next. Nakasunod ka na? Oo. Sige, sige. Thank you. Sa akin na lang, no? Sige po. Dito tayo sa March 12. Here po. Ayan. Thank you so much, Mentor Saiza. So, here po, next po. Ayan, so yun nga, since nalaman ko na po yung nangyari sa akin, di ba? So, I see to it po talaga na yung family ko first hand, kailangan po talaga din protected. So, yung first picture po sa taas, ayan, yung husband ko, and then yung daughter ko po, no? So, nung time po na yun, ako po ay pregnant na rin sa aming second baby. So, nung time po na yan, pandemic na. Alam naman po natin, di ba, bawal lumabas. So alam din naman po natin ng time na yan, wala pa rin po talagang cure sa COVID. So, kailangan lang po talaga natin, pataasin lang po yung immune system, di ba? Hindi po natin nakikita kasing kalaban. So, yan po, we see to it po na every single day po talaga, lahat kami nagbabarley. And nung nabanggit ko po, di ba, I'm already pregnant dun sa picture po na yan. So, ang dami pong nagtatanong, yung barley nyo ba is safe po sa buntis? Ayan. So, ako po, I can 100% na i-assure na safe po siya since 100% organic po ang ating barley. Diba? So, sa second picture po, yung upper right po, no, si husband. Kasi alam naman po natin, si husband, yan po yung tinatawag natin ng mga alay. Diba? Sila lang po yung pwedeng lumabas before at mamili ng ating mga necessities. So, I see to it po talaga na
protected din po and boosted po yung immune system ni husband. O, diba? And then, ito po yung nasa baba po ng picture sa lower left. Ayan. Yan po nung time na second day po ni baby, nung kakalabas po lang po sa hospital, no, after ko pong mga anak. Ayan po, no, kung makikita niyo po, pinapainom ko na rin po ng barley. May mga magtatanong po ulit, ang barley niyo ba is safe sa newborn? So ako po, personally, I can 100% din assure na ang barley po natin is safe po sa newborn baby. So, yan po yung baby ko na pinatake na rin po talaga ng barley. Imagine yung mentors, no? Wala po yung ibang vitamins or na kung anong man pong binibigay ng kanyang pedya, no? Barley lang po kasi nakita ko at alam naman po natin na si barley natin ay may 68 micronutrients po. Kumbaga po, complete na siya. Unlike po sa binibigay ng pedya, di ba? Iba yung vitamin C, may zinc, may iron, etc. etc. Di ba? Sa atin po, all-in-one na. So ito po yung second picture po sa baba, nasa gitna, 'di ba? Yan po yung aking panganay. So yan po, favorite din po niya yung barley. And then eventually po, si baby, 'di ba? Noon pong pa rin na siya ng solid food, hindi pa rin po siya nawala ng barley, 'di ba? Yun pong baby food niya, no, hinahaluan ko po siya ng barley. Kung makikita niyo po, green din po yung iniin or kinakain niya. So up to now po, pagkakagising pa lang niya, barley na agad po yung hinahanap niya. So safe na safe po talaga si barley sa buntis, sa bagong panganak, sa breastfeeding. Up to now po, nagpapa-breastfeed po ako na malaking tulong po siya sa aking pag-produce po ng milk, no, kay baby, and 100% din pong breastfeed sa baby, di ba? So may tinitake na siyang barley, meron pa siyang nakukuha sa akin na barley. O, di ba? Sige po, okay, next po, Mentor Aiza. Ayan, so yun nga po, nakakatuwa po dito sa product natin na sobrang simple lang po, no? Imagine yung mentors, yun po yung nakakatawa kasi na-realize po namin ni husband na hindi lang po pala nakatulong sa amin yung barley sa sakit ko, no? So nakita po namin at napatunayan po na si barley po pala pwede rin pong makatulong sa ibang sakit, which is yung sa sakit sa bulsa. O, diba? Especially po ngayon, sa panahon ngayon, ang dami po ngayon na may sakit sa bulsa, diba? So nakakatuwa po kasi yung product natin. So sobrang simple po itong product natin. Ang dami na po talagang tao na magtatanong sa'yo, lalapit sa'yo. Sila na po mismo magtatanong sa'yo about sa ating product. Kasi hindi lang po basta sa meningitis na maipapagamot. Sa lahat po ng klaseng sakit, even nga po walang sakit, pwede sa barley. No? So because of our business, diba, yung compensation plan natin, no? Naka-earn na po kami ng more than $1 million na po. Aside pa po yun sa product or retail sales pa po namin ni husband, diba? So sobrang in-demand po talaga ng products natin. Especially po ngayon, panahon ngayon, diba? Bawal magkasakit. So yan po yung barley natin. Ang laki po talagang tawag dito, kinita po namin regarding po sa pag-share lang po kung gaano po kaganda yung product. And then aside from that po, sige po, Mentor Aiza. Ayan po, isa rin po tayong Safra Elite Executive ng company. So next po. And then eventually po, nakakatawa na during this pandemic po, no, aside po sa kinita namin, ito po, we were able to buy rin po our first car in IAM Worldwide po, yung Kia Seltos po na brand new, di ba? So sino pong mag-aakala nung kailan pa po pandemic, di ba? Makakabili ka pa ng sarili mong sasakyan, di ba? So next po. So yun, ang nakakatuwa po dito sa negosyo natin, no, even po yung mga tao na nag-PPM lang sa amin, na una po nag-i-inquire lang po regarding po sa product natin, di ba? And then, tinatry po nila, tapos pinatry din po sa mga kamag-anak nila, and then effective po talaga. And then, tinuturuan din po natin sila kung paano po i-share yung product natin. Imagine nyo po, no? Katulad ko po, sino pong mag-aakala na isang accountant, ano po bang alam po sa pagbebenta ng barley or yung barley na yan, since wala po kami medical background, di ba, ni husband. Pero sa sobrang simple po ng product kasi natin at ang dami pong trainings na magtuturo sa atin kung paano gawin yung negosyo, and then eventually po mga mentors po talaga na willing magturo po sa atin kung paano gawin yung negosyo. Ayan, di ba? Kayang-kaya po talaga natin gawin yung negosyo at kumita po. And aside from that po, even po yung mga hindi natin kakilala, na natutulungan din po talaga natin kumita. Imagine, mag-share lang din sila sa ibang tao. Ginagawa po nila ito part-time, sinasabay nila sa negosyo nila, di ba? Even po sila, hindi lang po sila natulungan sa kanilang health, even po sa finances, natulungan din po talaga sila. Iba't ibang background, may OFW po, meron po tayong accountant, katulad ko, even po caregiver, di ba? And then full-time na rin po dito, umuwi na po ng Pilipinas, di ba? Para makasama po yung family nila. And then next po, Miss Mentor. Ayan, meron din po tayo, former ko pong kaklase, di ba? Engineer na naman siya.
part-time din po niyang ginagawa. Then, housewife. And then, ito po yung maganda at ang gustong-gusto ko po dito sa negosyo natin, di ba? Hindi lang po mga Pilipino yung nagkakagusto talaga. Even po yung sa team namin, di ba? Ibang lahi po talaga. Ang bilis lang nilang ma-share, ang dali-dali lang po nilang ma-share yung business. Kasi hindi nga po siya complicated. Ang dali-dali po, ang ganda po. Sa sobrang ganda po, di ba? Hindi ko na ma-explain. Sa sobrang ganda po nung product natin, sobrang effective po talaga. No hard sell needed. Di ba? Ang bilis lang din po nating ma-share sa ibang, kahit po ibang lahi. Imagine, no? Ibang lahi nga na gustong-gusto yung negosyo natin. What more tayo, mga Pilipino, na sarili natin. 'Di ba? So yun po yung nakakatuwa talaga dito sa negosyo natin. Hindi mo kailangan i-full time agad, hindi mo kailangan karirin agad, 'di ba? As long as willing kang matuto, willing kang mag-share, willing kang tumulong sa ibang tao, 'di ba? Pwedeng-pwede po talaga natin gawin tong negosyo natin. And next po, ayan. Aside from that po, no, isa po talagang pinagpapasalamat ko po dito po sa negosyo natin at sa product po na barley natin. Sige po. Since muntik na rin po akong mawala, 'di ba? Ayan po, nakakatawa kasi nakakapag-enjoy po or nakakapag-spend po ako ng quality time together with my eldest na daughter, and then eventually po, sige po, Mentor Saisa. Hindi lang po sa kanila, syempre sa husband ko rin po kasi hindi po natin alam, 'di ba? We'll never know kung hanggang kailan po talaga tayo dito sa mundo. Hindi ko lang makakaalam kundi si Lord lang. Pero nakakatuwa po, because of this business, yun nga po, nabigyan po ako ng opportunity na makapag-spend po ng quality time. Lahat po kasi tayo may oras eh. Pero bihira lang po yung magkaroon ng quality time talaga together with our loved ones, di ba? At hindi lang po yun, yung tipong pwede kang kumita na tumutulong ka or nang-share ka sa ibang tao, di ba? And then eventually, sige po, Mentor Siza. Ayan, so sige po. Dami namin pictures together. So yan po yung second daughter ko, di ba? Ayan, dalawa na sila. So sige po. Ayan. Still hanggang ngayon po, di ba? Na-spend ko po talaga yung quality time ko with them. Sino pong mag-aakala, di ba? Akala ko po noon, mawawala na ako, di ba? So yan po, nakakatawa kasi andito pa rin po ako ngayon sa inyo. At ito po yung nakikita ko talaga na purpose ko kung bakit pa po ako inalaw ni Lord mabigyan ng second chance para po maipalam kung gaano po talaga siya kabuti. Diba? So, isa po sa mga favorite verses namin ni husband, especially po nung nasa hospital po ako, diba? Ito pong Mark 11:24, ito po yung gusto pong iwanan sa inyo no, bago tayo magtapos. Therefore, I tell you, whatever you ask for in prayer, believe that you have received it and it will be yours. Diba? So, nung time po kasi na yon talagang akala ni husband, even po yung mga doctors, diba, yung mga kaibigan namin, akala nila mawawala na po ako. Pero siya po talaga, hindi po talaga siya bumigay, hindi siya nag-give up, talagang pinaniwalaan lang po niya. Tiname po niya kay Lord na, hindi, mabubuhay pa siya, makakasama po pa siya, di ba? Makakasama pa namin siya ng anak ko, sabi ni husband. And then eventually, ayan, grinant Lord. Parang dito lang din po sa negosyo natin. Di ba? Ang dami po sa atin nag-ask ng abundant life, ng bagong buhay, na gustong makabangon, gustong makatulong sa ibang tao, 'di ba? And then nandito na po tayo sa I Am Worldwide. Ito po, binigay na to sa atin ni Lord, especially po sa mga members, sa mga mentors na, 'di ba? Ipaniwalaan po natin na nasa right company na po tayo, nasa right opportunity na po tayo, 'di ba? Yung product po natin sobrang ganda. Marami po talaga tayong matutulungan na ibang tao. Hindi lang po sa health nila, sabi ko nga, even po sa finances, especially po sa panahon ngayon ng pandemic. 'Di ba? Sobrang dami pong nangangailangan talaga ng tulong natin. And yun po, ang nakakatawa dito sa negosyo natin, the more na marami tayong matutulungan na ibang tao, the more po na mabibless din tayo at mabibigay yung mga gusto talaga, desires ng heart natin, 'di ba? Yung abundant life, 'di ba? Yung time and financial freedom and lahat po 'yun. 'Di ba? So yun po yung aking personal testimony. Thank you so much po, no? Ayan. Ayan. I-pin ko lang ang sarili ko din, Meds. Add pin Sige po. para. Ayan. Grabe, nakakapangilabot habang pinapakinggan kita. Yes, indeed. Sobrang malaki yung tulong, and your life is really a blessing to others, to a lot of people actually. And knowing no that bacterial meningitis na 2 out of 10 lang yung nakaka-survive. Nakikita ka ba? Wait lang ha, ako nakita ka sa ano. Teka lang. Hindi po ata. I-gallery ko. Try ko i-gallery.
O mukhang hindi nga. Ang late sa Facebook, no? Sandali. Oo nga. Ayan, okay na, Mins. Ayan, okay na. Ayun, Opo. perfect. So, ayun. So, ito na nga nawala yung buhok ko. So, going back, grabe. Continue lang talaga sa pag-share, ano, because we do not know kung sino talaga yung, there are a lot of people that are also um, needing these products na hindi lang nagsimula lang sa norm sa ano sa normal ba tawag doon sa simpleng UTI na True. naging na complicate ganun. Hindi ko na alam kung anong Tagalog ba. Kaya mong good way. So anyways, thank you so much for sharing. I just have a couple of questions na na ibibigay din para at least malaman din ng ating mga viewers. Una is no, from that moment po na na nasa hospital ka na kasi 'di ba nasabi mo na yung last na sinabi mo is yung ano nga yun, nakalimutan ko nga. Yung Alin doon, last Mins? last na naalala mo before ka pumunta sa hospital. Tapos, meron kang, ano nga yung last na nasabi mo doon? Yung before ka napunta sa emergency? Sabi ko Ay, kay hindi. husband, Ay, parang, malamig. Malamig yung pinupunas niya sa akin. Yun ba yun? oo, yun. Tapos parang nag-ano ka na ano na yung mouth mo, 'di ba? Mm-mm. Oo, parang na mild stroke na Parang parang, na-stroke na. oo. So, nung dumating ka doon sa point na yon, nandun ka na sa hospital, ano yung ano mo? Ano yung mga naisip mo? Ano yung mga kinatatakutan mo? Do you have anything na natatakot ka? Or what did you do? Parang, alam mo yun, at that moment. Wala lang, Actually, Mens, nung time po kasi na yun, na nasa hospital ako, unconscious talaga ako nun. Promise, yung tipong di ba, sabi ko nga, bago ako na hospital, ang last talaga na naalala ko, punasan ako ng husband ko kasi ang taas nga nung lagnat ko noon. So sabi ko sa kanya, ang lamig niyan, ayoko niyan. And then pagbalik niya sa room noon, wala na talagang gumagano na daw ako. Umuungol na daw ako na gano'n. Tapos, yun na, hindi na niya alam. Akala niya gising pa daw ako. Tapos yun, nagising na lang ako 4 p.m. the next day, yun nga, February 12, 4 p.m. yun. Alam ko, sabi niya Nagulat ako, nasa hospital na ako. So, tapos tinatanong niya na ako, alam mo, kilala mo na ako, naalala mo na ako, naalala mo ba si Shami? Hindi. Tapos sabi niya sa akin, si Shami yung anak mo. Tapos nakakatawa kasi sabi ko sa kanya, may anak na ba ako? Sigurado ka. Yun talaga yung tanong ko sa kanya. Kasi wala nung in-explain sa amin ng doctor, in layman's term, parang ganun lang, pinasimple lang. Nag-try talaga yung brain ko. So wala talaga akong kilala. And then, lahat ng sinasabi nila sa akin, parang ina-adapt ko na lang. So wala talaga. Pero mga after 2 days, nung natanggalan na ako ng NGT ko, at yun nga, nung naduling ko, ang pumapasok na sa isip ko noon, parang normal lang ako nakakaisip noon ano talaga, what if kung nawala ako? What if kung kinuha na ako ni Lord? Ang tinatakot ko talaga ng isang daughter. Kasi 4 years old pa lang siya nung time ngayon. Sino yung magbabantay sa kanya kung nawala ako? Kasi nasanay siya simula nung pinanganak ko hanggang sa, yun nga, yung mangyari yun. Never talaga kami naghiwalay ng matagal. Actually, sa buong buhay niya, di ba? Yun yung pinakamatagal na araw na hindi kami magkasama. 11 days. Yung nasa hospital ako. And then, yun nga, nung kunikwento sa akin ni husband, nung nag-okay na ako na kung ano yung ginawa ni Sammy, ginagawa ni Sammy nung dumating sa point na yung nagpupupok na nga ako, nagwiwiwi na ako sa bed. So, sabi lang ni husband, huwag kang umiyak. Ginanon daw niya, huwag kang umiyak. Gumaganon daw siya. Imagine 4 years old. Pero yun nga, hindi daw talaga umiyak yung daughter ko. Tapos nung nasa hospital daw kami, and then yun nga, sabi, pabalik-balik yung mga doctors, hindi talaga daw nila alam yung nangyari sa akin. Tinatanong daw ni husband kung, Doc, ano po bang chance? Kung may chance po ba akong mabuhay? And then hindi siya masagot. And then sabi niya sa akin, pumunta sila ng CR doon sa hospital ng husband, ni daughter ko. Sabi niya, di ba, sinabihan niya na huwag umiyak. Siya daw yung umiyak doon sa anak ko. So, imagine mo yung trauma doon sa bata. Di ba? Nakakaano nga hanggang ngayon kinikilabutan mo. Kasi nung kinikwento sa akin yung husband doon, parang
naawa talaga ako dun sa daughter ko. Kasi sabi ko, what if nawala ako? Kasi, we'll never know eh. Alam naman natin, di ba, yung husband ko, pwedeng mag-asawa na, di ba? Di ba? Eh, alam natin, hindi naman natin masasabi kung ano yung maging attitude ng maging asawa niya eventually. So, baka may mangyari doon sa anak ko, or pag, alam mo, sungitan, ganyan, di ba, hindi natin alam. So, ang concern ko talaga nung time yan is yung daughter ko talaga. Kaya sobrang grateful talaga ako and thankful talaga kay Lord. Sabi ko, Lord, thank you talaga sa second chance. Na hanggang ngayon, pinagpapasalamat ko, nakakumpleto kami, kasama ko sila. And then, yun na, dalawa na sila. Diba? And just because of our product. Siyempre, number one si Lord. Diba? Ano na-introduce namin yung product. And then eventually, yung barley talaga. Yes. Grabe no, sobrang miracle na binigay sa'yo ni Papa God. And that is through barley. And of course, prayers, napaka-powerful talaga niyan. Yes. And of Sobra. course, yung paniniwala mo na, alam mo yon, with the help of the doctors also, of course. And nakakatuwa lang din, no, kasi even the doctors are also yung parang Amazed. na-amaze Yes. na parang wala kang meningitis, na parang hindi mo Mm. experience yon. It's just so amazing that, the doctors cannot explain yung mga tipong ganun. Wow, it's so amazing. From the amazing itself, amazing pure organic barley. Ang laki talaga True. na. Kaya, wala akong muntik na akong maiyak. Nai-imagine ko yung sinasabi mo and of course for sure na para sa pamilya mo talaga na ikaw lumalaban, tama. And another po na question, what is your message, general message to our movers, to the people also that are not yet a part of I Am Worldwide and probably na mapanood nila to by recording, na makita nila yung testimony mo? What's your message to them? Number one sa mga movers, diba? You're so blessed. Kasi part na kayo ng company na I Am Worldwide na kung saan meron tayong sobrang amazing barley talaga. Imagine, sabi ko nga kanina, no, ang dami talagang nag-take for granted doon sa product natin na hindi talaga sila tinitake, di ba? Hindi nila binibenta lang nila, di ba? Not knowing na prone silang magkasakit. Lahat tayo prone talaga magsakit. Especially, kung wala kang ginagawa sa sarili mo para maging healthy ka, di ba? Yung akala mo talaga, since wala kang nararamdaman, akala mo okay ka, hindi ka magkakasakit, hindi ka tatamaan ng kung anong sakit, di ba? Kasi katulad ng nangyari sa akin, hindi ko naman alam na ganun pala malala na nangyayari sa akin, di ba? Pero yun nga, hindi, kumaga lahat tayo vulnerable sa ganun. Pwede tayong magkasakit talaga lahat. So yun, wag nating i-take for granted yung barley natin. Kailangan i-take talaga natin siya every single day. And not only that, dapat sinishare din po natin sila sa ibang tao. Kasi you'll never know. Malay mo, yung kapitbahay mo, yung kaibigan mo, di ba, may kamag-anak na kailangan pala ng product, pero kinikip mo sa sarili mo. Di ba? Kung ikaw meron ka nung alam mong product na pwedeng makatulong sa ibang tao, especially ngayong Pasko, di ba, wag kang magdamot. Di ba? Wag kang magdamot. Kasi you'll never know, ikaw lang pala yung hinihintay nila. So, sobrang taas na pala nung binabayaran nila sa pagpapagamot. Di ba? Maraming ganun eh. Not knowing, ang dami nating testimonies na yung imagine yung libo-libong ginagastos sa pagdadialysis, pwede palang magamot or ma-stop because of our barley. Yung sobrang taas pala, yung daming maintenance sila sa kunwari, sa diabetes nila, di ba? Sa cancer nila, di ba? Not knowing na yung product mo pala, pwedeng makatulong sa kanila times 4, times 5 pa yung pwede nilang matipid. Di ba? And then eventually po, sa mga non-movers naman, o hindi pa part ng I Am Worldwide, you are so blessed din na nakita mo yung video na to. Di ba? Kasi, mali mo, ito na yung way, kasi nagtatanong ka or nag-play ka kay Lord. Lord, ano po ba yung pwede kong magawa para gumaling yung sakit ko? Ano po ba yung pwede kong magawa para matulungan ako financially, especially ngayong pandemic kasi nawalan ako ng trabaho, nawalan ako ng negosyo. And then nakita mo tong video na to, not only this video, yung opportunity mismo, pag nag-share tayo ng IBP, di ba? Ito na malamang yung pinapakita sa'yo ni Lord na ito na yung opportunity na para sa'yo. Di ba? So, yun po yung pwede kong maiwan from my personal testimony din talaga. Di ba? So, yun nga. At ito pa pala mentor. Sabi nga, di ba, ni VP din, sabi rin, it is best to spend in good health now than to spend in bad health later. Diba? So, yun po, amen. Yes, and additional to that,
parang ganito din siya na the best person who can take good care when you get older is the younger Yes. you now. Kaya very important talaga na pangalagaan natin yung health natin. Dati natamaan talaga ako niyan nung hindi pa tayo masyadong aware kasi awareness is very important eh. Nung hindi pa Yes. tayo masyadong aware when it comes to health, wala maraming vices dito, vices doon. Alam mo 'yon, pero dahil sa learnings, awareness sa ganitong klasing, platform, ganitong klasing community sa ginagawa natin with I Am Worldwide, it's really a big help. Hindi lang para sa atin, para na rin sa pamilya natin na naging aware na rin sila because of us. And of course, other people. Yun yung pinaka-importante talaga. Kaya, yes, agree ako dyan. Keep on spreading hope to everybody, to everyone. Walang pinipili kasi hindi natin alam kung kailan or sino ang matatamaan natin sa message natin. Thank you so much, Mentor Joyce, sa iyong napaka kilabot na testimony actually. And first time ko pong maka-encounter ng may ganitong sakit at natulungan din talaga ng barley, and 2 weeks lang, and sa iba more than 1 month, more than months talaga yung suffering, plus yung mga maintenance mo, Yes. mga gamot na wala ng maintenance, yung na lang, food supplement na lang yung True. nireset. So, yun pa lang, sobrang nakakatipid ka na. So, sa ngayon pa lang, sabi nga, prevention is cheaper than cure. And kaya, grabe. Thank you so much for this amazing pure organic barley from Australia. And thank you so much, I Am Worldwide, for having this amazing products. And of course, thank you for this opportunity that we can really, share and spread worldwide. Kaya, helping other people everywhere po talaga. So, dahil dyan, dahil may last message ka na sa ating mga movers and also to non-members ng I Am Worldwide. Thank you again. Thank you VP, Aika. Thank you Press AM, GM, and the BODs and the whole management of I Am Worldwide. So, diba? Thank you so much. yes, and of course, thank you, Lord. And before tayo mag-leave, mag-picture muna tayo para meron tayong remembrance. Sige po. B-sign tayo. Makipicture na rin kayo mga Mentors. Of course, thank you so much sa lahat ng ating mga viewers. Umabot tayo ng more than 500 or parang 600 na. Yun, thank you so much sa ating mga movers na nagpatuloy, na kumapit, na nanunood at na sumusuporta sa ating live testimonial Thursday tonight. Ayan, so picture muna tayo. B-sign, believing in God's time, and 1, 2, 3. Ay, heart ko muna, no? 1, 2, 3, smile. Ayan. Thank you so much. God bless everyone, and see you tomorrow. Bye! Good morning everyone, ako po si Maritoni Fernandez and I am a 16-year cancer survivor, breast cancer, ductal carcinoma in situ, stage 2B po ang diagnosis sa akin. And 16 years ago, I thought I was going to die, except that I discovered this amazing product which is available now in I Am Worldwide among many other amazing products. And quick background po. In 2001, I was diagnosed and I was told that I would have less than 6 months left to live. And at that time, my daughter was only 6 years old. And syempre, like every mom, I was scared and really wanted to extend as much as possible my life. And so I went along with everything that the doctors told me to do. I was told I would need to do 4 cycles of chemotherapy and 6 weeks of continuous radiation therapy. And then I would only have 60 to 70% chance of surviving of 5 years. So of course, it was a very scary time of my life, and
I did my own research aside from listening to what the doctors told me I should do, which I did. All the diet changes, the exercising, the lifestyle, lahat po ng sinabi nila, ginawa ko. I did it all. And in spite of all that, I also decided to do my own research. And online, I discovered the beauty of herbal products, and in a process of elimination, I discovered that the king of all herbal supplements is, of course, the young barley powder. So, in a nutshell, after a whole year of treatments, I discovered within that year that as soon as I started taking the barley, my immune system started to get much better, much quicker. And during my first chemotherapy, I was like a vegetable for almost 21 days. And my doctors told me that if I didn't make the cut, if I didn't recover 100%, by the 21st day, I would not be allowed to take my second treatment cycle of chemotherapy, which would then bring me back to zero, meaning I would have to restart the 4 chemos all over again instead of just continuing to the second, the third, and the fourth, and then graduate na. So I really did everything I could, but during the first chemo, right after, my body couldn't take the toxicity of the chemotherapy, and I ended up in reverse isolation in the hospital, in the ICU. And that is when I did all the research and discovered barley on the net. And I started taking it. Shortly after I was put into the ICU, I was able to recover, and I continued taking it throughout my second, third, and fourth chemotherapy, and discovered that instead of getting really ill after my second chemotherapy, I recovered 4 days after I was infused with the chemo. And I didn't do anything different. I asked the doctors if they had lowered the dose or of the drugs that they infused into me, and they said no. So I knew that it must be the barley, because it's the only thing different that I had done. I continued to do it, and I noticed that my immunity would recover so much faster, my body would recover so much quicker. And throughout my chemotherapy, I pretty much breezed through it for the rest of it. And then when I did my radiation therapy of 6 weeks, not once did I get burnt or blistered skin. So that's how amazing the product is. And I never stopped taking it. And every single day since then, I've been taking it. And I have amazing testimonies on myself about it, because such things as my doctor told me that I would never be able to have children again. 3 years after my menstrual cycle stopped because of the chemotherapy, my period came back and I was able to have a son. In a world that demands your whole being, you need to harness all the energy within you. Then you power up with 100% natural, all organic, amazing barley from Australia. Packed with vitamins, minerals, amino acids, micronutrients and fiber to fight stress and aging. With barley, I'm ready. The amazing